Grabe oh. Grabe yung X mo. Yan, sup mga Aji. Unang-una, hindi ko matagal ko nang hindi nagagawa to. Shoutout po muna sa inyo. Ayan, shoutout sa inyo. Sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng kaibigan ko, supporters ko. Maraming salamat po. Itong papakita nating laban ngayon, ito nakikita nyo naman yung mga legomba ko. Continuation siguro. Itong gagambang X, kakalabanin niya naman pinakamaliit natin. Siguro tercera lang to o TM size. Makikita natin dito kung kakayanin ba ng maliit yung gagambang X. At makikita din natin kung lalaban siya. Continuation to ng in-upload ko. Kasi kinuha natin siya. Ito, pakita mga baby itong gagamba na to. Ito. Pakita natin yung gagambang kakalabanin niya. Napakaliit lang ito mga Aji, pero na-kondisyon ko naman to. Yung mga aso. Oop. Ito siya. Tagal na ito mga Aji, ilang araw na ito na. Nandito. Lalagyan lang kasi tayo mga sideline ito siya. Tapos sa hindi siguro maganda yung laban nito, hindi kayo masayahan mga Aji, maglalabas ako ng mga kondisyon ko na talaga. Ito yung gagamba. Yan. Tapos yung gagamba mga Aji, napakaliit lang na ito. Tercera siguro. Maliit talaga to. Bahay namin yun. Bahay mga bata sa amin yun mga Aji. Kapitbahay lang yun, no? Dito Ito. Ito mga Aji. Ito ba yung takbo Ang bilis, parang matatakot lang ata ito mga Aji. Baka tumalon to. Game na natin agad. Pero ito siya. Pakita ko pala muna yung ito sa mga bata mga Aji. Tutusin sa mga derby talaga. Derby na laban. Walang mga ganito mga Aji. Ginagawa ko lang to dahil medyo kakaiba yung laban sa napakalayo ng size difference mga Aji, liit to. Basta yung gagamba yan. Pag nakita nyo ng malayuan, tignan nyo yung size difference nila, napakalayo. Yan sila. Kasi itong liit lang talaga na ito, tercera lang to. Okay, game nga natin, tignan natin kung sige, dito lang yung baby. Ako bahala dyan. Pakahirap lang paglabanin talaga. Bukas na lang. Dali lang to baby. Kasi I'm so magalit na. Yes baby, I'm so magalit na. Okay. Grabe oh. Grabe yung X mga Aji. Grabe, ginawa ng X. Grabe ito. Hala ko. Hala ka mga Aji. Hala ka dyan. Unexpected mga Aji ginawa. Nakaagat din yung... Ay. Sino nga pa mag-aakala mga Aji, ang tapang pala ng X na to. Grabe. Sa hinahaba-haba ng posisyon mga Aji, matatapos lang pala sa ganun yung laban. Grabe, late kasi masyado na ito mga Aji. Tagas-tagas Sige, tagas-tagas. Pinatalikuran ko kasi ito mga Aji. Pero grabe, tagas din no. Hindi nung tagas mga Aji. Grabe, tapang naman ng Aegis na to.
Pero laki ng... grabe oh. Grabe yung X mga ka-J. Grabe ginawa ng X. Oh, grabe ito. Hala ka. Hala ka mga ka-J. Hala ka dyan. Unexpected mga ka-J ginawa. Ay, nakaagat din yung... Ay. Sino nga ba? Tagas niya kasi mga ka-J. Natagasan siya. Laki. Sa may paabanda. Yan. Ito. Kita talaga yung tagas ng gagamba. Kapit natin ito mga ka-J. Tignan natin. Kakayanin pa nila maglaro. Kung hindi na. Pero grabe talaga itong ginawa na ito mga ka-J dito. Nakaagat lang kasi ito. Kung hindi nakaagat to, tapos na to. Wala na pareho ng mabagal. Papalag pa yung maliit. Papalag pa yung maliit mga ka-J oh. Kaambak pa ata. Yun lang, malaki masyado to. Hindi kaya. Pero maganda naman yung laban. Pero di expected to mga ka-J. Yung gagambang X, papalag talaga. Grabe naman to. Wala talaga. Pagod na pareho yung gagamba. Tawag pala yun, baka makagat yun. Ito. Pag wala pa ito mga ka-J, palitan ko to ng isa pang gagamba. Yung mag-i-enjoy tayong lahat. Yung maganda-ganda, papanoorin natin.